Hello everyone! If you are new here, my name is Rhain and welcome to my YouTube channel. For those who haven't subscribed yet, it's easy and simple. Just click the subscribe button down there and also the notification bell beside it so you will be notified every time I post a video. Okay? So for today's content, another DIY naman po ulit yung ating gagawin. Another t-shirt hack na madali lang, simple lang. Gagawa tayo ng crop top. Okay, so out of a t-shirt or old t-shirts na bihira na nating isuot or hindi na talaga nasusuot. So pwedeng gawing pang bahay, 'di ba? Pagka medyo crop top yung suotin, mahangin, 'di ba? Press pang isuot. So, yun yung gagawin natin ngayon. Okay, so, para magawa natin yun, syempre, kakailanganan natin itong scissors. And yung ating mga t-shirt na, old t-shirt na gugupitin natin. Ayan, mga old t-shirts. Okay. So, meron na akong mga, ayan. Meron na akong mga nagupit na dati na sinusuot ko na rin. So, yung mga pinagupitan ko kasi naitapon ko na siya. So, papakita ko na lang mamaya yung mga ginawa ko ng mga crop top. Yung iba talaga sinusuot ko lagi kasi press ko siyang isuot. Total, nandito lang din naman ako sa bahay. So, yun yung isuot ko na crop top, mga sando. Tapos hanggang bewang. Ayun. So, madali lang naman po. Okay, kung interested ka, simulan na natin. Okay. So, ayan. Latag lang natin itong t-shirt na to. Ayan. Tapos, para siya maging crop top, syempre, puputulin natin dito. Manumanong putol kasi wala akong hawak na ruler. Okay. Sana natin. Then, gupitin natin itong sleeve niya, magkaparehas. Okay. So, ganun lang kasimple. Gupitin lang natin. Crop top na tayo. Tapos kung may mga na-exist lang, pwede namang gupitin. Yan. Tapos, para mas okay, tanggalin na lang natin to. Ito. Yan. Paikot. Tanggalin natin to. Gupitin natin to. Gupitin natin to. See? Dali lang, diba? Meron na tayo. Crop top.
Okay. See? Ayan. Diba? Meron na tayong instant crop top. Nice. Okay. So, ayan. Cute ba? Diba? Press ko. Next, yung pinagputulan natin, kasi sayang naman, may gagawin tayo dito. So, tanggalin lang natin to. Tanggalin natin to. Sa gitna. Then, stretch. Stretch mo lang siyang ganyan. Tapos nun, pag na-stretch mo na, gupitin niyo itong kabilang side. Ganun. Ganyan siya. Tapos po ganun. Okay, so sa isang t-shirt, nakagawa tayo ng dalawang crop top, isang sandal-like, and then isang tube-like. Okay. So, papakita ko lang yung mga nagawa ko. Ayun siya. Naitapan ko na kasi yung ano eh. So, ayun siya. Yan. Tapos, ito yung isa. Yan. T-shirt dito dati na ginawa kong crop top. Ito. Yan. Lakot-lakot pa. Galing sa ano yan. Okay. So, press ko yung isuot. Pag suot niya, bagay pang bahay. Ito. Cute. Yan. Cute din ba? Yan. So, dali lang. Gugupitin nyo lang yung sleeve. Tapos, yun na. Tapos, sa may bandang half ng t-shirt, ayun na siya. Ayun siya. Ayan. Ito medyo mahaba na ko. Ayan. Tapos, ito.
sobrang presko nito. Ito, malaking t-shirt to, kaya ganito siya. Malaking t-shirt kasi siya. Okay. So, pwede nyo rin siyang gawa ng style. Kunwari, dito, kung ayaw nyo ng basta ganito. So, pwede, kunwari, gupitin nyo to. Ito. Tapos, lagyan nyo ng design. Parang pa-petal. Buhol natin. So, maiba lang ng style. Pwede nyo ibuhol. Parang ribbon din. Okay. Kasi medyo mahaba yung dito. So, kailangan ng suot mo neto sports bra. Kaya, para hindi nakikita yung gilid. Or tube. Yan. Malawak kasi yung gilid niya. Malaki tong t-shirt na to. So, ayan. Next. Ito tayo. Buhol lang natin. Diba? Cute ba? So, pwede nyo lagyan ng style. Depende sa inyo. Okay. Ayan. Okay. Ayan. Okay, so that's all guys. Hope you learned something today dito sa ating vlog ngayon on how to make a crop top out of a old t-shirts. Yung isa hindi ko na nagupit kasi nagsample lang ako ng isang t-shirt kasi nandito ako sa taas ngayon. So, sobrang init. So, kailangan ko nang bumaba. Okay, so ayun lang. Thank you so much for watching. Keep safe everyone, God bless, and see you in my next vlog. Okay? Bye-bye. Ingat. Thank you.